Petisyon ukol sa taas pasahe sa mga tricycle, inihain ng poso at iba't ibang toda sa Dagupan City. Tutukan sa report. Taong 2013 pa nang huling magpatupad ng fare increase sa mga pumapasadang tricycle sa Dagupan City. 10 piso na minimum fare ang ipinatupad noong mga panahon na ang kada litro ng gasolina ay nasa 28 pesos hanggang 33 pesos lang. Pero ngayon, naaabot na sa 60 pesos ang kada litro ng gasolina, hiling ng mga tricycle driver na maaprubahan ng kanilang petisyon na fare increase. 25 pesos na minimum fare ang hiling ng iba't ibang toda. Mahal na yung gasolina po, ma'am. Tapos Mababa ang pasahe. oo. Suportado ito ng Public Order and Safety Office. Sa katunayan, taong 2023 nang magsagawa ng pag-aaral ang poso sa napapanahong minimum fare matrix. Galing kaming San Fernando, galing kaming Ordaneta, Lingayen, Binmalay, Malasiki. Doon ho namin binibase kung magkano na yung pamasahe, kung ano na yung naano namin. Naunawaan din daw ng ilang pasahero ang sentimiento ng mga tricycle driver. Pero sana raw, makatarungang fare increase na ipatupad sakaling maaprubahan ng petisyon ng TODA. Siyempre kawawa naman kaming mga estudyante din. Bababa ng 2 piso pero tataas ng 5 piso. Tataas ng 4 na piso, kaya yung binaba parang ano lang pero tataas na bigla. Isinumiti na ng poso ang petisyon sa tanggapan ng City Administrator. Iniakyat na rin ang petisyon sa Sangguniang Panlungsod. Sa ngayon, hinihintay na lang ng poso at maging ng iba't ibang toda ang magiging pagdinig at pagtalakay ng SP ukol sa tricycle fare increase petition. Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.